Yo! Bago natin umpisahan yung analysis sa Esmeralda ni 3 Mortici, gusto ko lang i-share yung napanood kong napakalupit na diskarte ni Edward gamit sa Esmeralda pag lugi siya sa lane. Sa umpisa, basic rotation lang sa pag-clear. Diretso sa tri-bush para tansyahin kung magkakat ba siya at magbibigay ng vision sa kakampi niya. Sakto lang nag-lizard yung jungler ng kalaban kaya tinatimingan ni Edward yung pag-steal doon gamit yung skill 2 niya. Tapos, dito na mag-uumpisa yung napakalupit na diskarte ni Edward. Kung bago ka lang sa channel na to at di mo pa napapanood yung Dairoth analysis, ginagamit na sa pro scene ngayon si Dairoth pangontra sa mga high sustain, low damage na hero tulad na Esmeralda. Kaya kung makikita nyo, confident tong kalin ni Edward, emote pa habang si Edward, tamang distansya lang habang nag-clear ng wave. Pero ang hindi alam ng kalin niya, kahit lugi si Edward sa matchup na to, gagamitan siya nito ng veteran moves. Tignan nyo, hindi nag-clear ng wave sa Edward, nag-minion hold lang siya habang ginagamit yung skill 1 niya at regen pang sustain sa damage ng minions. Kasi kung i-clear niya tong minion wave na to, sa gitna yung magiging encounter point ng next minion wave. At dahil lugi siya sa matchup, pwede siyang harasin ng Dairoth para mag-up siya. Pero dahil sa experience na Edward, alam na alam niya kung ano yung dapat niyang gawin sa gantong sitwasyon. Kaya nag-minion hold siya para yung next encounter point ng wave magiging in favor sa kanya. Tignan niyo dito ngayon kung saan nagsalubong yung mga minions at dahil mas malapit to sa torre ni Edward, hindi siya mahaharas ng Dairoth. Actually, siya pa ngayon ang haharas ngayon. Tingnan nyo, izozone pa ni Edward yan tapos magli-lane freeze siya. Napapaisip ka na ba? Akala ko ba lamang si Dairoth sa Esme? Bakit yung Dairoth pa yung nagugulpi ngayon? Lamang naman talaga si Dairoth kay Esme, kaso tingnan nyo kasi yung naging pwesto ng minions dahil sa minion hold ni Edward. Sa pro scene or sa mga high point matches, sobrang lalim na niyan para sa side ni Dairoth. Magdadalawang isip ka talagang lumaban kahit lamang ka sa match-up. Kasi una, hindi mo alam kung nasan yung mga kalaban. Pag dinalaw ka sa ganyang kalalim na pwesto, mahihirapang kang tumakas kasi sobrang layong takbuhan yan. Pangalawa, galing sa sobrang passive na gameplay si Edward kanina tapos bigla siyang naging aggressive. Kung ikaw yung kalay niya, mapapaisip ka talaga. Baka binibait ka lang ni Edward, nagbabuy time lang siya kasi nandiyan na pala yung mga kakampi niya kaya siya biglang naging aggressive. At hindi pa dyan matatapos yan. Magmi-minion hold ulit yan tapos magli-lane freeze sa next wave. Aabot na sa point na level 4 na si Esme, 3 pa lang si Dairoth at may 2 XP siege minions pang i-hold si Edward niyan. Mamaya sa laning tips, mas ipapaliwanag ko yung concept ng lane freeze at minion hold. Balik muna tayo sa stats ni Esme na top 3 lang naman ngayon pagdating sa highest pick rate at isa din siya sa priority pick ng Echo. Actually, top 2 siya pagdating sa highest pick rate nila. At 5 sa 6 na pick na yan, pinili siya sa first phase pick, mapa blue side or red side man sila. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Para maintindihan naman yung gameplay ni 3 Mortici, paspasan muna natin yung skill mechanics na Esmeralda. May 3 effects yung passive na Esmeralda. Una, double damage. Bawat skill at basic attack mo, may damage pang physical at may magic damage din. Pangalawa, bawat skill at basic attack mo, nagbibigay ng shield sa kalaban pero tumatagos sa shield yung skills at basic attack mo. Ito yung dahilan kung bakit direct counter si Esmeralda sa mga hero na umaasa sa shield tulad ni Angela at ni Phoebus. Pangatlo, pagbawas yung HP mo, yung shield mo, nako-convert siya sa HP. Yung skill 1 mo naman, magkakaroon ka ng shield at tutuling kang tumakbo sa loob ng 4 na segundo. Bukod pa dyan, naagawin mo din yung shield ng mga kalaban sa paligid mo. Ito yung dahilan kung bakit nagbibigay ng shield sa kalaban yung passive mo.
Yung skill 2 mo naman, AoE damage siya, pero bukod doon, may cooldown reduction din tong bigay sa skill 1 mo. Ito yung dahilan kung bakit nagkaka-unleash shield si Esmeralda, pero hindi to sapat para magka-unleash shield ka kaagad. Kasi kailangan mo ng at least 25% cooldown reduction para ma-spam mo yung max level ng skill 1 at skill 2 mo para sa Unleash Shield. Take note nyo lang din na yung 25% cooldown reduction, dapat hero yung target nyo. Magkaiba kasi yung bigay na cooldown reduction ng skill 2 nyo pag sa hero at non-hero to tumama. Actually, kahit yung maximum cooldown reduction na 40%, medyo bitin pa din. Magkakadelay yung paggamit ng skill 1 mo kaya minsan napuputol yung shield duration. Ito yung dahilan kung bakit kailangan mo na Enchanted Talisman para tumaas yung maximum cooldown reduction to 45%. Para pwede mong ispam yung Unleash Shield kahit sa mga non-hero target tulad ng mga minions, jungle monster, o kaya sa turtle at lord. Mamaya pagdating sa build optimization, pag-uusapan natin kung paano yung pinaka-efficient na paraan para makuha yan. Pagdating naman sa ultimate, akala ko dati mas matagal yung charge, mas mataas yung damage. Pero hindi pala. Kasi tignan nyo, mas lalayo lang pala yung rage pag mas matagal yung pag-charge. Bukod sa damage, 1 segundo ding mai-immobilize ang mga tatamaan. At good source din ito ng sustain para sa skill 1 mo pag maraming tinamaan. Dahil explainer ka, sobrang importante ng pag-gank at pagsuporta mo sa mga kakampi mo. Kaya tuwing mauunang matapos sa pag-clear ng wave, makikita talaga natin na laging pumupunta sa mid si 3 TC. Hindi man siya makapatay, nakapagbigay naman siya ng vision para sa mga kakampi niya. Kahit sa unang wave pa lang, lagi niya talaga tong ginagawa. Parang dito, dahil nasa side niya yung Litho, nag-fast clear si 3 TC dito para makababa siya kagad at makatulong sa pag-contest ng Litho. Sakto lumaban yung Blacklist at dahil nag-clear pa ng lane yung katapat niya, lumamang sila sa number at nakakuha pa siya ng kill. Dito din, dahil nauna siya mag-clear ng wave sa Yuzong, hindi na siya tumambay pa sa lane. Tumakbo na siya kagad sa mid para humanap ng pick-off at dahil nag-clear pa yung Yuzong, lumamang ulit sila sa number kaya naka-pick-off sila dito. Dito naman, dahil nasa side niya yung turtle, nag-react na kagad siya. Hindi muna siya nag-clear ng wave kasi matulin naman niyang mababalikan yan mamaya. Inuna niya munang pumunta sa turtle kasi kinukuha na yun ng kalaban. At dahil sa matulin niyang pagresponde, naagaw pa nila yung turtle. Isipin mo, kung pinilit niyang mag-clear wave muna doon, baka wala na siyang naabutan sa turtle clash na yon. Pag gusto mo namang tumulong sa mga kakampi mo kaso nasa opposite side yung clash or yung turtle, dito mo na kailangan mag-cut ng wave. Para may enough time kang makabalik sa lane mo at hindi ka ma-push. Parang dito, nasa opposite side yung turtle kaya nag-cut muna si 3 TC bago siya rumisponde sa turtle para masiguradong hindi mapupush kahit iwan niya yung lane. Kung hindi pa kayo familiar sa pagka-cut ng lane, isisingit ko na lang din dito yung tutorial tungkol sa lane cut galing sa Benedetta Analysis. Ang pinakamadaling paraan para malaman mo kung nasa na yung minion sa ikakat mong lane ay tignan yung minion nyo sa opposite lane. Kasi mirror lang naman yan. Kaya kung magkakat ka sa bot lane, titignan mo kung nasa na yung minions nyo sa top lane. Tapos kung magkakat ka naman sa top lane, titignan mo kung nasa na yung minions nyo sa bot lane. O kaya para mas madali, lagyan na lang natin ng timers o ng oras. Kung basic cut lang naman yung gagawin mo, kailangan bago mag 25 o kaya 55, nakapwesto ka na. Kung mas risky naman yung gagawin mong cut, kailangan 15 o kaya 45, nakapwesto ka na. Mas risky to kasi mas malalim yung pwesto mo, pero mas malaking oras din yung nababay time mo para sa mga kakampi mo. Tip lang, gagawin mo lang yung gantong cut pag alam mo na nasa kabilang side yung jungler ng kalaban. Pag yung Gara palang cut naman yung gusto mo, dapat mga 10 pa lang o kaya 40, nakapwesto ka na. Ang maganda dito, nakakat mo pati yung mga mid lane na minions. Kaso sobrang risky nito kasi nakikibase ka na sa kalaban. Kaya nagagawa lang to pag medyo late game na, at least may gamit ka na para isustain yung sarili mo. Napuna ko din na laging ginagamit ni 3 TC yung ultimate niya panakot pag kumukuha sila ng objective.
Parang dito, tignan nyo, gusto nilang pumush sa mid ng Bren, kaya ang ginawa ni 3 Mortisi, chinurge niya yung ultimate niya habang pumapasok siya sa base. Pero hindi niya itinuloy, pinanakot niya lang talaga para magdalawang isip lumapit para mag-def yung Bren. Dito naman, nagte-turtle sila nang makita niyang palapit yung jungler ng kalaban. Kaya, ginamit niya agad yung ultimate niya para matabo ito palayo. Ang kagandahan pa dito, na-force niya mag-retry yung jungler ng kalaban, kaya malaking advantage yun sa kanila. Hindi rin tinitipid ni 3 Mortisi yung ultimate niya pang clear ng wave, lalo na kung kapalit nito ay mas matulin siyang makakapag-rotate sa mapa. Kapag may 45% cooldown reduction na siya, bago din mag-clash, nire-ready na ni 3 Mortisi yung shield niya. Nagpapastack muna siya sa mga jungle monster. Parang dito, nag-skill to siya sa minion para sa cooldown reduction skill 1 niya. Tapos, nag-skill to din siya sa lizard para ulit sa cooldown reduction. Tapos, nag-skill 1 siya. Tapos, skill to ulit. Sa lord naman ngayon. Tapos, skill 1, sabay skill to sa litho. Tapos, nagpa-stack lang siya na nagpa-stack sa litho. Habang naghihintay ng tamang timing sa clash. Para pagsugod niya sa clash, malaki na kagad yung shield niya. Sa laning tips naman, dahil mataas na talaga yung sustain ni Esme at napakalakas niya mangharas sa laning phase, lagi mo makikita na nagli-lane free si 3 Mortisi para maunahan niya mag-level 4 yung kalane niya. Parang yung ginawa niya sa pakito ni Edward at sa Yuzong ni Flap. Kung hindi ka familiar sa lane freeze, isasama ko na lang din dito yung lane freeze at minion hold tutorial galing naman sa analysis ng Gold Lane Show ni Benny Cutie. Unahin natin yung mga laning tips pag mag-offlane chow ka. May 3 laning techniques akong nakitang ginagawa ni Benny Cutie. Umpisahan natin sa pinaka-basic, yung lane freeze. Ano ba yung lane freeze? Lane freeze yung tawag pag hindi mo ginagalaw yung minion wave para magstay lang sila sa isang location. Bakit mo kailangan mag-lane freeze sa laning phase? Pag nag-clear ka lang kasi ng wave kahit na lamang ka sa kalaban, same lang yung makukuha yung XP at saka gold unless mapatay mo yung kalane mo. Kaya para ma-deny mo yung XP at gold sa kalane mo, ang pwede mong gawin ay mag-lane freeze ka para magstay lang yung minions sa gitna, tapos i-zone out mo naman yung kalaban mo para hindi siya makakuha ng XP at saka gold. Yung huling technique naman ay yung pag-hold ng aggression ng mga minions para hindi sila pumunta sa tore. Bakit natin pinipigilan makaabot sa tore yung mga minions? Kasi pag napatay ng tore yung mga tirang minions, manu-neutralize na yung lane. Ibig sabihin yung next wave, sa gitna na ulit magsasalubong yung mga minions. At dahil dyan, mahihirapan ka na namang dinayan ng XP at gold yung kalane mo. Kasi pwede lang siyang lumasit tapos bumak sa tore niya. Hindi tulad pag hinold mo yung minion, pwede mong ilayo yung encounter point ng mga minions para mas madali mong ma-zone out yung kalaban. Nagagamit din to pag tangka kung kailangang umuwi o namatay yung XP or gold laner nyo. Pwede mong i-hold yung aggression ng minions hanggang makabalik yung XP o gold laner nyo. At least dito walang nasayang na minion wave. Pero next video ko na i-discuss yung mga tips na pang tank. Focus lang muna tayo sa offlane. Pagtapos ng laning phase, dahil sa napakataas na mobility ni Chow, mahati na ngayon yung responsibility mo sa dalawang bagay. Una, sa pag-responde sa clash. Pangalawa, sa pagsalisi naman ng push. Kaya ang susunod na tanong ay, kailan ka dapat mag-push at kailan ka dapat sumama sa clash? Well, wala naman talagang tamang sagot dito kasi depende yan sa sitwasyon. Pero para mas matulungan ka makapag-decide, tignan mo yung minion flow. May parating bang wave sa ipupush mong tore? Naka-shove ba yung lane para if in case matalo man kayo sa clash, hindi kayo mapupush kagad. At ang pinaka-importante sa lahat, syempre bago ka umalis sa lane, make sure na na-clear mo na yung wave or na-cut mo na yung wave. Pagdating naman sa emblem, support emblem yung ginagamit ni 3 Mortisi. Gamit na gamit mo kasi yung Avarice dahil sa sobrang lakas mangharas ni Esme. Samahan mo pa ng mana regen, movement speed at cooldown reduction, kaya bagay na bagay talaga to kay Esme. Sa spell naman, flicker para sa additional mobility, pero kung solid yung crowd control ng kalaban, pwede ka rin mag-purify. Pagdating sa build, Enchanted Talisman para tumaas yung maximum cooldown reduction mo.
May bigay kasing 5% cooldown reduction yung support emblem at 20% naman yung enchanted talisman. So, may 25% cooldown reduction ka na. Kaya kung kulang yung 20%, kukunin mo sa Dominance Ice na bukod sa 10% cooldown reduction, malaking tulong din yung anti-sustain na bigay nito. At 10% cooldown reduction naman sa Oracle na pinapalakas yung sustain na makukuha mo sa shield mo. Pagkatapos ito, kumukuha si 3 Mortisi ng isa pang defensive item depende sa pangangailangan niya. Pwedeng anti-crash para sa physical defense or Athena Shield para sa magic defense. Pagdating naman sa last item, nauuso na ngayon yung Ice Queen Wand na last item. Dahil sa slow na bigay nito, mas nakakairita sa Esmeralda at mas mahirap takbuhan. Dagdag mo pa yung magic lifesteal na bigay nito kaya sulit na sulit talaga.